Good morning guys. Biyayaon nyari kita new location in Tula-Tula River. Habang naghihintay sa singer natin, di nakita nyo lingkod-lingkod cottage niya ini. Rest house in Tula-Tula River. So ayan, lingkat gayaon yari na inambok biya singer na to Tars Asali. Hello. Hello. Kumusta niyo mga katotoy mga rata? Na alhamdulillah yari rehab sila Randy biya nagtatakad-takad kato taniyo. So amo ni naman biya location na to biya yaon. Bisita ka mo pa Tula-Tula River. Yan. Malingkat. Sir, unin ika waita mo kato sinamong biya ini kahantangan sin Tula-Tula River sini. Malingkat siya atau abi adin? Pang hindi ka kung malingkatin tula-tula ini. Labiluwa na yung mga tao rin di biya dudurog day sab. Iwan biya mga malilingkat ko sa babae. Iwan malingkat day sabing kauman na mo day hindi. Na subay ka mo rin sa timo mari supayan yung kakitaan yung namong biya kuan na mo din di location na mo iwan sin na mo mga bio rin di. Alhamdulillah marika mo. Alhamdulillah. Hi. Assalamualaikum. Kami katanta mga mas tay mangod kataw tay manguran sa baway. Yari kami biyaon tubig Tula-Tula River. Bisita kamo mari. Malingkat pangitangitaan masanyang siptikitan niyo bisitahan niyo kami mari. Atawa bisitahan niyo kami. So, program namin ini magkalang-kalang supaya biya kakitaan niyo hindi mga kahalan. Waktu kita kaimo ya tuburan kau bayasin ataiku daran takang pagpasandungon pantun kau jambangan timubu kau hajantu dumadlaw imaangot kaimo di mata gadinda sinasipon mo
Yabayan sa kao sinatay ko ti magha kalpir mo marayawin kita di ko hadya kay mo ikabay ta si miyaya masakit kakubang mo di matay dumadlaw imaangot kay mo di matagadayang sinasipon mo uno bahan ininangon ko supaya mo kaingatan sinmiyayatay mo bang muhadyan imbaya ko matay madayang hinangon takaw pakayan sampay pakahinapusan yaan sa ka sinatay ko ti magha kalpil mo marayawi kita di ko atya kay mo ikabay tasin miyaya masakit kakubang mo di matay na di ko kay mo ikabay tasin miyaya masakit kakubang mo di matay masakit kakubang mo di matay